Wow, tingnan mo sis, oh, may kinakasal ngayon. Wow naman. Ikaw sis, kailan mo gusto magpakasal? Hmm, hindi ko pa alam eh. Wala pa sa isip ko yan. Hmm, gusto mo sabay na tayo magpakasal sis? <coughs> Magkapatid ba kayo? Ba bakit po? Sagutin mo muna ang tanong ko. Tinanong kita, tapos tanong din ibabalik mo sa akin. Loko ka rin eh, no? Ah, uh, oo, magkapatid kami. Bakit? Uy, sis, wag mo na kayang kausapin yan. Nakakatakot bigla-bigla na lang niya tayong kinakausap. Binabalaan ko kayo. Wag na wag kayong magsuko sa kasal. Eh, bakit ho? May bagong batas po ba? Tsaka ano po ba yung sukob? Ito ang pagpapakasal ng dalawang magkapatid sa parehas na taon. Ano po bang mangyayari kung sabay kami magpakasal? Isa sa inyo ang mamalasin dahil magkakaroon ng kompetensya o pag-aagawan sa swerte. Ay, grabe naman. Hindi ba pwedeng 50-50? 50%, -50? 50 swerte sa akin, 50% swerte sa kapatid ko. Kaya nga, kahit sa'yo na lahat ng malas, Manong. Ay, grabe siya oh. Basta, binalaan ko na kayong dalawa. Sige po, Manong. Salamat sa paalala. Paano ba yan, sis? Isa daw sa atin mamalasin kung sabay tayo magpakasal. Nakakatakot. Naniniwala ka sa mamang yun? It'sura niya palang di nakapanipaniwala eh. Eh, paano kung totoo? Eh, edi wag na lang magsabay magpakasal para hindi ka na mag-overthink dyan. Sige, nakakatakot eh. But first, hanap mo na tayong jowa. Oo nga. <laughs> Hello, Honey Bunch! Sugar Cake! Cutie Pie ko! Papunta na ako ngayon sa bahay niyo. Nabili ko na lahat ng mga pinabili mo para sa outing. <laughs> ah! Thank you, Manong. sinagip niyo ang buhay ko. Ikakasal kasal ka, no? Ah, uh, paano niyo nalaman? Hindi mo ba alam na malapit sa aksidente ang mga ikakasal? Hindi po eh. Pamahiin po ba nating mga Pinoy yan? Tama ka dyan, boy. Ah, uh, bakit kasi ako pinanganak na Pinoy? Hoy! Hindi maganda yung sinabi mo. Sorry po. Sabihin mo, Hashtag Proud Pinoy. Hashtag Proud Pinoy. Yan! Next month ba kasal nyo? Opo, manong. Ah, uh, wag ka muna makipag-meet sa kasintahan mo. Mag-LDR muna kayo. Pero, miss na miss ko na siya eh. mo! Gusto mo ba maaksidente? Hindi po. Okay, good. Tara na, kainin na natin yung mga binili mo. <laughs> Tsaka, remind ko din sa'yo, bata. Muntik ko na makalimutan. Ano po yung manong? Wag na wag din kayong magkikita bago ang mismong seremonya ng kasal. Bakit daw Kasi parang dinadaya daw ang pagsilip sa kinabukasan ng mag-asawa kaya mamalasin kayo. Ah, ganun po ba? Tsaka mas okay na yun na hindi kayo magkita bago ang seremonya para may thrill. Masurprise ka sa kagandahan ng kasintahan mo, di ba? Tama kayo, Manong. Hala! Umulan, babe! Kaya nga, sayang naman, garden wedding pa naman tayo. Hey! Paano ah, yan? Wala tayong magagawa. Kailangan natin antayin tumigil yung ulan. Hindi na yan titigil, bata. Ha? Bakit po? Hindi ka nag-alay ng itlog kay Santa Clara, no? Hindi po eh. Yun lang. Kung nag-alay ka sana kay Santa Clara ng itlog, hindi uulanin itong kasal nyo. Ganon po ba? Dapat pala bumili ako ng isang tray ng itlog, tapos inalay ko kay Saint Clara para siguradong hindi uulanin itong kasal namin. Pero wag kang malungkot, boy. Kasi may paniniwala din naman na kapag umulan sa araw ng kasal nyo, eh uulanin din kayo ng swerte. Oh, okay lang din pala umulan. Magiging swerte din pala ang buhay natin, babe. Pero 'wag kang maging masaya. Ha? Kanina, 'wag akong maging malungkot. Ngayon, 'wag akong maging masaya. Bakit? Dahil may isang paniniwala na kapag inulan ng kasal nyo, ay magiging iyaki ng magiging anak nyo. Okay lang yan, babe. Normal lang maging iyaki ng bata. Huwag lang hanggang pagtanda. Okay, babe. Pero huwag kayong malungkot. Ha? Ano na naman yan, Manong? Kumain ako kanina at nakita ko na marami kayong hinanda. Oo, pansin ko nga eh. May nakalabas na fried chicken dyan sa bulsa nyo. Ah, wag mong pansinin yan. Oo, oh, ano naman manong kung marami kaming handa? Kapag marami kayong hinanda sa araw ng kasal nyo, eh marami ding swerte ang darating sa buhay nyo. Yan! Yan ang gusto kong marinig manong. Wait lang, sino po ba kayo? Parang wala akong natatanda na in-invite ko kayo. Hoy! Manong! Eh! Ikakasal na ako! Ikakasal na ako! ang ganda-ganda ng gown ko, oh. Try ko kayang isukat. Huwag mong subukan. Ay! Paano kayo nakapasok dito? Yan, sa bintana nyo. Huwag niyo po akong sasaktan, Manong. Ikakasal pa po ako. Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. In fact, gusto kitang paalalahanan, Iha. Ano po ba yun, Manong? Alam kong atat na atat ka ng isuot niyang wedding gown mo pero alam mo ba na kapag sinukat mo yung wedding gown mo bago ang araw ng kasal nyo, eh hindi matutuloy ang kasal? Eh, ang ganda kasi ng wedding gown ko eh. Gusto ko na siya isuot. Tiisin mo, iha. Kung ayaw mong umuwing luhaan. mapagbiru pala kayo, manong eh. <laughs> Ito na lang kaya ang isukat ko. Ang perlas ng silanganan. Ha? Huh? Perlas na alahas? Oops! Huwag mo nakawin to, Manong. Mahal to. Hindi mo ba alam na ihi ng oyster yan? Luha, Manong. Luha. Hindi ihi. Ay, oo pala. Hindi mo ba alam na sa luha ng oyster yan? Kaya maaaring maging malungkot ang buhay niyong mag-asawa. Weh! Paano naman kung tears of joy ng oyster tong pearls na to? Magiging malungkot pa rin ba kaming mag-asawa? Hmm, Napaisip ako dyan sa sinabi mo. Sige na, sige na manong. Alis na po kayo. Nawawala yung excitement ko magpakasal eh. Hoy bata, may balak ka bang magpakasal? Ay, wala pa po. Bata pa po ako. Tsaka, hindi nyo ba nakikita? Estudyante pa lang po ako. Okay lang yan. Pwede ka na magpakasal sa ganyang edad. Kung may teenage pregnancy, meron ding teenage wedding. Sige na bata, pakasal ka na. Ay naku, bad influence kayo manong, tsaka bakit nyo ba ako pinipilin magpakasal? Ito kasi, sayo ko lang to i-offer. Meron akong binibenta ng kandila. Ha? Bakit nyo ako binibenta ng kandila? Araw na ba ng patay? Alam mo kasi, kapag namatayan ka ng kandila sa araw ng kasal nyo, e isa sa inyo ang mamamatay. Kaya kapag ikaw ang namatayan ng kandila, ikaw ang unang mamamatay. Kaya bilikan na nitong kandila ko, bata eh, matagal pa ako ikakasal. Baka nga hindi na ako magpakasal eh. Tsaka, baka hindi na masindihan niyang kandila mo kapag magpakasal na ako. Huwag ka mag-alala, bata. Itong kandila ko, eh walang expiration. Pwedeng pwede to kahit 100 years old ka pa magpakasal. Ay, hindi na manong. May lead candle naman. Eh, yun na lang gagamitin ko. At least yun, hindi mamamatay. Eh. Let's yung lead candle yan nakakasira ng negosyo ko. Hoy Mare! Kamusta? Balita ako ikakasal daw si Maring Marimar. Ay, oo. Ito nga, o. Oh. Nagtitingin ako ng iriregalo sa kanila. Wow naman! Anong iriregalo mo kay Maring Marimar? Ito, kutsilyo Mare. Kasi ba diba, mahilig magluto yun. Kaya gusto ko mga kitchen tools ang iriregalo sa kanya. Wow naman talaga. Kilalang kilala mo si Maring Marimar, Oo oh, naman. Best friend ko yun ni. Eh. Invited ako eh. Hey, what's up? Hey, what's up? Kakagulat naman kayo, Manong. Bigla kayong sumusulpot. Bawas-bawasan nyo kasi ang pagkakape. Masyado kayong nervyoso eh. Ano po ba ang kailangan niya, Manong? Narinig ko ang pagmamaretes niyong dalawa. At narinig ko na magre ka ng isang kutsilyo. Alam mo bang mamalasin ang mag-asawa at mamamatay ang kanilang pag-iibigan kapag nagregalo ka ng isang matalas na bagay? Ay, malas pala irigalo yan, Mari, sa kasal. Baka maging dahilan pa yan kung bakit sila maghiwalay. Eh. Ganun ba? O oh, ito, walis manong. Safe ba ito pang regalo? Oo, pwede. Safe siguro yan. Yan! Okay na yan, Mari. Pampalo niya sa mister niya pag nagloko. Diba? Ang inutos ko sa bumili ka ng asin. Bakit asukal 'tong binili mo? Eh, asin 'yung narinig ko sa bunga ng mo eh. Bingi ka ba or wala kang tenga? Yan na nga lang gagawin mo, nagkakamali ka pa. Sorry na. Umalis ka na at bumili ka na ng asin. Iho, bakit mo hinahayaan na ganyanin ka ng asawa mo? Under the saya ka, no? Opo, Manong. Hindi ko nga alam bakit ako nagkaganto. Siguro nauna kang umupo nung wedding ceremony niyo, no? Hindi ko po maalala eh. Bakit? Ano pong mangyayari kapag ginawa yun? May kasabihan kasi tayo na kapag nauna kang umupo bago ang pakakasalan mo, eh magiging under the saya ka. Meaning nun, eh magiging sunod-sunuran ka sa misis mo. Ganun po ba? Dapat pala siya pinauna kong pinaupo para akong boss, no? Tama ka dyan. Pero pangit yun. Ano yun? Misis mo utusan mo bumili ng asin? Sa bagay, pero paano kung sabay kami umupo manong? Ay naku, yun ang hindi ko alam. Baka wala sa inyo ang bibili ng asin. Baka gutumin kayo. Sabay kayong mamatay. <laughs> si Manong naman, mapagbiro eh. <laughs> Sige, bibili na ako ng asukal. Anok nong, asin ang pinapabili sa'yo, hindi asukal. Hoy! Hindi na ata pamahiin ang nangyari dito sa batang ito. Makakalimutin ata naging sakit nito. Wala na akong nakikitang magkasintahan sa Dana. Parang hirap makahanap ng diyowa ang mga tao ngayon. Marami pa sana akong ikukwentong pamahiin. So hanggang dito na lang mga bata. Kita-kit sa susunod na pamahiin. Paalam!